Pinoy Bus Driver TV. Kami kapugset, alas 7:54 ng umaga, September 18. Dito tayo sa kami kapugset sa Bulawan, Camarisor, Quirino Highway. Northbound, southbound to nagbagaan itong mga truck. Dito tayo makadaan, ayan, bara lahat, pugsit na tayo. Kailangan ng pulis para magawa ng salaysay para maalis na to. Warak. Sakto lang pag ano natin dating. Tayo pa lang ang dito. Walang ibang sasakyan. Kapangyayari pa lang. Ngayon pa lang nangyari pagsiting. Gorak ko. Alam ko, tutumbunan na yung duwag ini. Tulog ka ni. Buti di ka na ano no. Ikaw na bildan. Buti di ka na hindi na pitpit yan. Side mirror lang ang tumama dyan no. Kung dito na ilag. Kaya nga, dito ka na sa tabi oh. Dito na daan niya oh. Hindi mo nabusinahan. Nabusinahan ko. Kaya nagulat yun. Pagkagulat, pagpreno, nadulas. Haba ng traffic oh, pagsiting oh. Haba ng traffic. Malayo pang biyahe itong pagbisit, malayo pa, pagkabiti pa yan. Saan galing Biko? Tinambak. Tinambak. Wala lang makalusot, walang makalusot pagsiting. Walang makalusot talaga. Walang makalusot oh. Malagbag din itong isa. Para lahat. Barado lahat pagsiting. Ayun na, may kumisit, may mga pulis na. Anong karapin talaga? Makakaalis na tayo dito. Okay lang naman mga driver mga kumisit, wala mga natamaan na Pulis paano mo? mga sugatan. Paparahin. Alis na, pagsiting. Kasi masagi doon sa taas yung isang truck. Ay Pajero na nasagi niya, Pajero. Kaya tabi mo na siya dyan. Wala na, sa baba.
Ha? Ano? Nakapag ako magpunta. Saan sila napunta? Kulang. Patay, kawa na tayo dito. Wala tayo. Kulangan ko yan nagdaan. Nagbaba pa ako. Saan ba yung kasama mo? Yan. Ha? Saan punta yun? Nako. Hindi pwede yan kasi nakakabala tayo dito. Kung saan ka magpunta ng mall. Kaharang tayo dito eh. Ba yan? Ano, babae? Babae daw isa. Saan ba siya napunta? Ano ba yan? Pagka ganyan, huwag kayong lumayo. Hindi tayo tumigil, pwede tumigil ito. Nakapara tayo dito. Tawagan mo, sabihin mo, sumunod siya dito. Tatabi natin dito sa unahan, sa maluwag. Saan mapunta eh? Siya tayo dito. Bahala na nga tayo. Sunduin mo muna doon, sunduin mo. Itatabi natin ito sa maluwag. May kontak ka ba doon? Kontak? Ayan. Tuyog siguro. Kasi hindi nakakita ngayon daw. Ang tagal lang natin doon eh. Pinalalayan ko natin yung side mirror. Kung may susunod, wala naman eh. Malayo na rin ba? Mabay yung pila. Sa wide mo eh. Alam na ano. Nasa langanin tayo, lumayo pa. Huwag kang lumayo pagka ganyan. Kasi nga, biglang pabantiin tayo. Luwanan ka. Iwagan. Ang haba ng traffic dito. Tawanan na lang. Tapos bigyan ng iba na. Ako naman babae. Hindi mo na ako. Ang tagal ng tanong na yun. Mahaba na raw ng mga sasakyan na. Yung traffic eh. Patulong lang mga dito dyan. Marami ka daw. Dapat sumunod niya siya dito. Hindi siya nagtigil doon. Naglakad na siya papunta rito.
nagbaba yung pasahero ting? Ha? Bakit nagbaba? May nangihi? Traffic eh. Banggaan. May nangihi doon? Aywan, hindi ko alam. Kasi medyo matagal tayo nakatigil doon eh. Kaya banggaan. Ano yung isa pasahero? Kulang. Binilang mo? Wala. Lumalayo, alam mo na. Umihi ba yun? Ha? Umihi? Hindi ko rin alam kung umiiba kasi matagal tayo nakatigil doon. Pero may nagbaba. Nagbaba man, yung iba maraming nagbaba kasi nga traffic. Pagpapante ng mga pulis, hindi nagsakayan ng iba. Nag-alala yung kumabante. Wala mang sumunod. Barado doon lahat eh. Aboy ng... Yan o, haba ng traffic ko. Aboy ng ito, ano? Hindi na tayo pwede tumigil doon kasi nakabara tayo. Ito nga kabangga ano. Dito na nga siya nakatigil kasi nga walang matigilan doon. Walang tabihan. Pero taga lang ano yan. Sa mirror saka ano. Windshield. Kaya dito rin tayo tatabi niyan. Baka mabalakaw tayo dyan. Dito tayo sa lahat. Doon sa may maluwag. Suway nga. Sige na po sila kanao ko, mura mo po sila tupan. Di okay na sa mga lalaki, kaya mabilis man yan. Ang babae, kung saan siguro napunta yun. Sa cement ting. Ha? Sa cement. Wala na? O, di, kita. Yung motor, sabihan natin na pag-isabi doon sa sinong pasahero ng pinsan ko dyan, pasunod din dito. Dito ang dulo ng traffic nila. O, nandito na traffic set. Nandito na tayo. Sige siguro ang taon. Ah, ay natin sa motor. Nagigising lang niya tapos mo may pagkanta. May pag-apply sa saver. Ay, Teng! Update! Update, Teng! Update! Patawag ka sa partner ko dyan? Ha? Nandiyan ba yung partner ko? o yung partner daw niya, patawag niyo. Yan isa! Kala ko ikaw naman ang maiwan. Aw! Mayroon kung ano dyan pick up ko dyan. Turbina. Turbina. Yan lang ang pick up ko. Kaya ano mo lang ang ragay. Sa pero gaya di pa ko. Ako babae. Yan lang yung bayad, kulang man. Okay lang. Sige na. 1,000 ang pera niya. Ang gustong Sige ko. lang. Kaya sa ako sa Yan lang. Ay, kita na rin.